Awan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tub 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod.
Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahe ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad. Ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kun maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini ka pamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kun ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease
ukon periodontal diseases santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Eh bakal ko bulong may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radyo Bombo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers. Dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Oras ang Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 48 minutos na nakaligan stock na ang alas 5 sa hapon. Welcome kami na pagpalagad sa Platutunan Bombo Report sa afternoon edition. Pang Huwaybas edisyon sa Platutunan, Pitsa 5 sa bulan sa Mayo. Magabot ang adlaw sa piniliay. Kamusta na welcome yung hapon sa natin mga soke sa ating matagpalawati sa ato mga kabombo sa kabuusan sunod sa Bacolod kaga probinsya sa Negros Occidental. Welcome tama na mga nakatuktok sa ato sini FB kag YouTube channel mga taga Negros, taga Bacolod, di mas nagabahan sa Pilipinas, di mga bahan sa kalibutan, makita na nila batin natin mapalagan sining hapon
sa inyo Platutunan Bombo Report sa afternoon edition. Inogpuli na karon sa ato si mga trabahante. Magkutok-kutok naton mga dalano, naton mga merkado publiko. Kapo dyan tagsa diri kahapon, Bombo Dennis Rubicano. Mabalita ang atong kaabigtamod sa ato si mga nagapaunang mabalita lokal. Masobra 14 milyones pesos nga balor siyang Cebu ang narecover sa drug bypass operation. Ito iyas may banwa sa bakong sa Negros Oriental. Samtang balay sa duwa ka mga barangay kagawad sa may barangay Uno Hinigran, ginsulod sa mga armado nga mga kawatan. Sa balita sa palibot niya sa pungsod, Police Lieutenant General Vicente Danao Jr. gindesignar bilang officer in charge ng Philippine National Police. Kag ang inflation rate sa pungsod sa bulan sa Abril, sa tilikdan nga bulan, naglabot na sa 4.9%. Resulta sa nga mataas nga presyo sa nga mga nagapanguna nga balaklon. Samtang sa balita iya sa luwasang pungsod, COVID-19 lockdown sa Shanghai, China. Amat-amat na nga pagkakason. Sama na mga balita aton, kapatamad balita aton, i-memen sila nga po palagad siya Platutunan Bombo report sa afternoon edition. This time ko ang report ni Bombo Liani Sil Minardo sa mga nagapauna na mga balita lokal. Ining 14 milyones mga 2 kilos ang subong na recover sa drug operations may Bacong Negros Oriental kag ining puloyan sang 2 ka mga barangay kagawad sa Banwa sa Hinigran ginsulod sang mga nagpakilala kuno nga mapatigayon sa drug operation ay nagkasibilyan, nagkabunet ang guay daw ginpangawatan natong balaya sa 2 ka mga barangay kagawad. Pinangkuhaan sa mga personal nga gamit mga kimenan. Sino ini nga mga suspisado kanong investigasyon sa ato sila kapulisan. Basta siling ko mga pakuno-kuno lang niya. Kung tabi mga balita, madulong ni Bombo Liani Sil Minardo gikan sa patrol. Bombo Liani, mayong hapon, Kimin. Bombo Dennis, ginsulod sang indi magnubo 12 ka mga armado ang puloy-an sang 2 ka kagawad sa nga barangay 1 Banwa sang Hinigiran, Negros Occidental. Bombo Dennis kagabi mga alas 10:30 ini Bombo Dennis. Ang 2 sini ka kagawad ginkilala kay kagawad Marcaino Dizon 54 anyos kag kagawad Jose Fruilan Dizon naman na Bombo Dennis nga pareho sila residente sang sitio San Manuel, barangay 1 na Bombo Dennis. Sunod diri sa investigation sang kapulisan, dungan ini nga ginsulod sa mga suspetsado nga pareho mga armado Bombo Dennis nga may malipot nga mga pusil ang puloy-an sinisang 2 ka mga kagawad. Kaga 3 lang kabalay Bombo Dennis ang ulot nga ginapangita sa mga suspetsado ini ang kwarta para sa eleksyon na period Bombo Dennis. Dungan na taya sa nga pusil sa mga tawo sa sulod sa nga balay sini Bombo Dennis. Kagini sunod diri sa mga ang armado si Bombo Dennis ang mga bystander sa sagwa nga sunod sa mga armado nagapatigayon sinikuno sila sa nga bypass operation apang wala nagpakilala sila Bombo Dennis kung ano nga unit sa nga kapulisan o kontropa sa nga gobyerno kaga ilaman gin pangkuha ang mga cellphone sa mga bystanders sa Bombo Dennis agod hindi sila makuhaan sang video kaga ilaman ginapang uli sang ini sila ang nagapalagyo na Bombo Dennis. So sandig diri sa investigador Bombo Dennis o sa investigasyon sang Hinigran Municipal Police Station ginkuha sa mga suspetsado ang 5 ka cellphone sa nga pamilya ni kagawad Dizon kag gilayo nagpalagyo sakay sa wala mahibaluan nga klase sang sarakyan na Bombo Dennis. So diri sa bahin sang Hinigran Municipal Police Station ang ginatan-aw nila Bombo Dennis pagpangawat ang ginalantaw nga motibo kung sa diin na Bombo Dennis wala nila ginadula ang anggulo nga election related incident ini ang natabo ukon angot sa ginapaabot nga piniliay sa Mayo 9. Bangoda Bombo Dennis sandig sa pahayag sinisang mga biktima kwarta para sa eleksyon ang ginapangita sang mga suspetsado. So ginahulat pa sa mga Bombo Dennis ang Hinigaran na PNP nga makigangot sa ila ang 2 ka mga opisyalis
sa nga barangay agod makakuha sa mga dugang nga impormasyon angot sa insidente kag kun ano ang matuod nga motibo gid sa likod sinisang pagsulod sa mga armado kag pagpangawat sini kag bangod Bombo Dennis no, sa initial nga information wala sang may nakaaway man ini ang mga biktima kag wala man sang mga reklamo nga nabaton ang kapulisan gikan sa ila Bombo Dennis no. Susubong nga Bombo Dennis ginatingwaan man sang hinigaran PNP nga makakuha sa nga mga CCTV footage ang copy sini sa lugar pati ang ginagyan sa salakyan sa mga suspetsado agod makabulig sa ila investigasyon. Kung madrag kung ilang balto sa gwa sa mga bystander makandak sila sa drug operation, no? Mato pinangwa nila bumbulani ang cellphone sa mga bystander after nagawa sila pilang balik man, iway mo sila may na-confiscar nga droga pagsulod to way mo sila gani maging pandakop nga mga individual, way mo na confiscar nga droga pag-abot sa puluyan sa duha ka barangay kagawad kwartang na agilay ginapangita ti way mo guro to may nakuha bumbulani kwartang cellphone niya sa pamilya watong pinang looting sa mga suspetsado. Correct gid Bombo Dennis no, kag diri wala may napahayag ang kapulisan dira sa hinigaran nga may na-confiscate nga mga illegal nga droga diri sa may duha ka kagawad apang ang pahayag diri nga ang cellphone lang ang ginkuha Bombo Dennis kay wala sila may makuha man nga kwarta diri sa bahin sa nga duha ka biktima Bombo Dennis. Di kay kung legal tayo bumbulani nga drug operation dapat siya nga to hinigaran PNP ay kabalo may koordinasyon kag kung sa sistema bala sa ila pagsulod kay ila pagginimo bumbulani ti ikaw dugay kay man sa pulis balaan mo man yang ang ginatawag bala nga pattern no sang pagkandak sang illegal nga drug bypass operation di ba tiniya do kuano daw hindi ta masiling niya nga guro mga person ni authority ni nagkandak iti pagsulod pa lang lain ginambal sa mga bystander pag-abot sa balay sang kagawad lain naman tong tuyo nila bumbulani. Correct gid Bombo Dennis kag biskan ano pa ni nga unit no sa nga PNP o kon ano man nga law enforcement agencies obliged gid sila Bombo Dennis nga mag-coordinate sini sa may police station kung diin man sila magapatigayon sini sa nga drug bypass operation nga nasambit diri Bombo Dennis. Correct kay kinlan may coordination kay base bla mag-encounter kamo kay di ko mabala kun nakasibilyan kamo daan di karon base dito ba timingan da kung may makalabay bi karon nga pulis ya kag makitaan ka mo sibilyan kamo da nga armado ko tinag-wish encounter pa no dumduman mo mulyani ka na kahapon to lang puluyan sa isa ka kandidato sa pagkakongresista sa isa ka probinsya to sa Luzon nga gin hambal yaman gin sulod si kawatan iya balay 20 milyones pa to kanina inakuha sa mga suspects iya balay bumulani ko pa si mama si kun may mga kwarta sa puluyan sa mga barangay kagawa daw para sa eleksyon? Amo gid na Bombo Dennis no ang ginatan-aw pasubong sa nga kapulisan which is Bombo Dennis gani subong national and local election wala man ni kapadalagan no ang sa bahin sini sa mga kagawad kiti subong niya hanin naman sa mayor sa presidente sini Bombo Dennis. So amo pa gini ang ginatingwaan subong sa nga kapulisan kung ano gini bala Bombo Dennis ang madalom nga rason diri sa bahin sa pagsulod sang 12 ka armado sa duwa kapuluyan sini sa nga duwa ka kagawad man Bombo Dennis. Di mayon ni kon malabot agay ng epes ang hinigara na municipal police station para balato kung nung investigasyon nila kung sino ini nga mga suspetsado kay do ka-alarming ini bumbulani kung may mga ara sing magkabing na to armed groups no nga magsulod-sulod ya sa mga puluyan especially sa mga puluyan sa mga butan tabi mga politiko or mga public leader nato or public official bumbulani. Correct gid Bombo Dennis no kag ang malain pa ang pangalan diriya sa nga Philippine National Police amo pang ang gidala nila Bombo Dennis which is ito ang mga bystander kung nakabalo lang siguro no nga hindi ini sila PNP may posibilidad nga naka-report dayon man dira sa Mahinigaran Municipal Police Station Bombo Dennis. Di pa no to report kay pinangwala to cellphone sa mga bystander to? Amo gid Bombo Dennis kag ang pakilala nila mga operatives sila no magakandak sang bypass operation Bombo Dennis. So tingwaan ta karon Bombo Dennis no makakuha date sa bahin sang Hinigaran Municipal Police Station. Sige. Bombo Dennis amo yadto ang balita nga gikan sa patrol ini si Bombo yan ni Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod Basta Radio. Bombo.
Salamat po Buliani Sil Minardo so dapat aton mga kapulisan sa buong samtang naglapit ang adlaw sa eleksyon no mga alerto tas ni no kita bawalan bla nang may mga ara nga mga grupo iya nga nagahimo sa kangay sini mapakuno-kuno otoridad no o pakilala da nga mo ni tapos siya lain nga tinutuyo mga kabinan no naglapit pa kadaan sa buong kitaya sa adlaw sa PDI tinabalan base mga armed groups, private army or mga supporter sa mga kandidato ang nagahimo sa kaangay sila mga kabiyanan or base mga kuaniya, mga grupo matuod sa mga kawatan, mga hold-upper. So sa ato mga pulisan dapat magluligmat man kita sa ato sinitag sa area of responsibility sa particularmente sa tinion niya sa kagabihon kay Tibudlay magpakuno-kuno bla siyempre anong mimo sa masibilyan kon mga armado yang makitaan lada makmo di maglubo sa dusik bilog to ba terrible ba di kun kawatan galing kasi ta kun ini mga kawatan gid man ang mga kawatan niya di magrupo mo ni kadamo magkawatan guro duwa tatlo na masulod sa balay po ni kaisog makmusudlo mo yung balay sa barangay Kagawad, armado kung sa mga short firearms, more or less mga dusik mukbilog. Oy, do hindi among sistema, balo to na mga kaibigan sa pagpalapit ng Bubliani sa mga hinigaran na Municipal Police Station. Oras ang Bomboran yung Bacolod Philippine Standard 9.6 sa gabi standby na kamo sa mga kapuno ng mga balita national sa aton news center. Ang si Presidente Duterte nagdesignar karon sa kay Police Lieutenant General Vicente Danao Jr. bilang officer in charge sa Philippine National Police, no? Tatlo kadlaw before nga magretiro, no? Si Police Director General Leonardo Carlos no kamaritan si General Carlos sa mabot nga Domingo, Mayo 8, a day before sa aton national and local election. Bote mo ni President lag pagipahig mga si Piliping hindi may pagtuan na sining security plan sa ato sining election ay bisan may mga panibag-o may mga pagbago sa liderato sa ato sini Philippine National Police asperente sa top brush no sa ato sining PNP mga kabinan. Napagay mga balita nyo sa luwas balita sa pungsod daray News Center sa ato sining Bombo Network News. News Center, Kimin. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang gabi Pilipinas! Sa anumang oras sa buong mundo, narito ng Bombo Network News Evening Edition. Araw ngayon ng Huwebes sa Mayo 15, taong 2022 at sa ating vote countdown, 4 na araw na lang bago ang May 9 elections. Sa ulo ng ating mga balita, ang May 9 idineklara ni Pangulong Rodrigo Duterte na special non-working holiday. Ang COMELEC naman, pinangalanan na ang mga political parties na makakuha ng mga kopya ng election results. Yung ambassador ng China humingi naman ng tawad kaugnay pa rin sa pagpapaputok ng water cannon ng Chinese Coast Guard sa mga barko ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Si Police Lieutenant General Vicente Danao naman itinalagang OIC PNP Chief ni Pangulong Duterte kapalit ni Police General Leonardo Carlos. Secretary Anyo bilin kay Danao tiyakin na maayos at mapayapa ang halalan. Ang National Election Monitoring Action Center naman ng PNP pinagana na. Samantala mayroong motorized bangka ng kandidato sa Maguindanao. Pinasabugan po ng granada habang nasa ilog. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulep at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Radio and Star FM, The Vote 2022 Updates. I-deliver o naipadala na raw sa lahat ng polling precincts ang mga vote counting machines o VCMs at official ballots na gagamitin sa May 9 elections. Sinabi ni COMELEC Commissioner Amy Ferolino na maliban sa mga vote counting machines at balota ay
na ipadala na rin daw itong mga ballot boxes, itong Broadband Global Area Network at Consolidated Canvassing System, yung tinatawag na CCS kits, ay nakumpleto na yan noong itong araw lamang, Mayo 5. Ayon naman kay Commissioner Marlon Cascuejo, ang 70,924 clustered precincts o 67% ng mahigit 106,000 na clustered precincts nationwide ay nakapagsagawa na raw ng final testing at sealing ng mga VCM na gagamitin pa rin sa halalan. Kung maalala, hanggang sa Mayo 7 pa itong isinasagawang final testing at sealing ng mga VCM na nagsimula po yan noong Mayo 2. Nasa 355 VCMs at 44 SD cards naman daw ang nadiskubreng depektibo at kailangan pa ng kapalita. Karamihan sa mga depektibong VCM ay may problema sa scanner at printer roller. Ito ay inayos sa Comelec warehouse sa Santa Rosa sa Laguna. Tiniyak naman ang Comelec na hindi magkakaproblema ang mga VCM, pero mayroon lamang daw 1,100 contingency machines. Mayroon naman daw 8 VCM repair hubs sa buong kapuluan, kabilang na rito yung 3 hubs sa Luzon na matatagpuan sa Santa Rosa doon sa Laguna, Region 1 at National Capital Region, 2 sa Visayas na nasa Cebu at Tacloban, at mayroong 3 naman sa Mindanao na matatagpuan sa Davao City, Cagayan de Oro City at Zamboanga City. Hinikayat pa rin ng Comelec ang publiko, itong mga poll watchers at representatives ng mga polling parties na makilahok sa testing ng mga VCM. Samantala, idiniklara na ng Palasyo ng Malacanang na special non-working holiday sa buong bansa ang Mayo 9. Ito ang araw kung saan gagawin ang national at local election. Ginawa ito na hakbang ni Pangulong Rodrigo Duterte upang mabigyan ng pagkakataon ang lahat ng mga botante na bumoto sa kondisyon na susundin ang public health measures ng national government. Nauna ng Commission on Elections kay Pangulong Duterte o nag-request na ideklara ang Mayo 9 bilang special non-working holiday upang matiyak ang buong partisipasyon sa pambansa at lokal na halalan ngayong taon. Magugunitang mayroong humigit kumulang 65.7 milyon na local registrants ng mga botante at 1.69 milyong botante sa ibang bansa para sa halalan ngayong taon. Kaugnay niya na tiniyak ngayon ng Philippine National Police na tutugon ang mga pulis kung may mapaulat na mga election-related incidents. Kasunod na rin ito ng pag-anunsyo ng PNP na inilagay na nila sa full alert status ang lahat ng kanilang police stations sa buong kapuluan bilang paghahanda na rin po yan sa May 9 national at local elections. Sinabi po ni PNP Chief General Leonardo Carlos bilang bahagi raw ng election security preparations. Nagbukas na rin kahapon ang PNP. Itong binuksan nila yung National Election Monitoring and Action Center at itong Regional Election Monitoring and Action Centers. Sinabi po ni Carlos na ang NEMAC at REMAX ay magsisilbi bilang mga tainga ng PNP, mata at tainga raw ng PNP. Itong Security Task Force ng National at Local Elections 2022 na magbibigay ng updated report sa lahat ng mga insidente na may kaugnayan sa halalan at security activities na alalayan po yan ng PNP. Sinabi rin ng general na ang mga standby forces at quick reaction teams ay magkakaroon ng operasyon sa pamamagitan ng 24-hour basis sa kanilang mga command post sa iba't ibang headquarters. Sinabi po ni Carlos na magsisilbi raw ang mga itong malakas at sisiguruhing ipatutupad ang batas para magkaroon ng mapayapang halalan. Kasama raw ang 225,000 strong men at women ng PNP ng Commission on Elections para siguruhing mababantayan ang boto ng lahat ng mga Pinoy. Tiniyak din itong nasa polling centers daw ang mga pulis para siguruhing counted itong boto ng bawat botante. Samantala, sinabi rin ni Armed Forces of the Philippines o ng AFP na handa na ang mga itong isecure ang halalan sa pamamagitan ng kanilang police counterparts sa araw mismo ng halalan. Sinabi po ni AFP Chief General Andres Centino na handa na ang mga sundalo sa halalan at nagkaroon na raw ang mga ito ng masusing pagpaplano sa organisasyon. Nag-set up na rin daw ang mga ito ng monitoring command centers.
idedeklara na rin daw nilang red alert bukas para masiguruhin ang lahat ng AFP personnel sa bansa at accounted ng kanilang mga commanders at handa na rin sa araw ng halalan sa Lunes. Siniguro rin po ng AFP, siniguro rin nito sa publiko na ang Armed Forces of the Philippines at buo po ang persa at capable na gampanan ang kanilang mga mandato para siguruhin sa itong seguridad sa May 9 election. Nagkakaisang bumoto naman ang Commission on Elections Bank para pangalanan ang mga political party na makakuha ng kopya ng mga resulta sa precinct level sa Mayo 9. Ang mga partidong ito ay halos kaalyado ng administrasyon. Pinangalanan ng COMELEC Resolution 10787 ang PDP Laban bilang dominant majority party at ang Nationalista Party bilang dominant minority party para sa halalan ngayong taon. Hindi naman tinukoy sa resolusyon kung anong faction ng PDP Laban ang makakuha ng dominant majority. Ang 10 major political parties ay kinabibilangan nito ng Liberal Party, Action Demokratiko, Nationalist People's Coalition, Lakas CMD, Partido Demokratikong Reforma, National Unity Party, Laban ng Demokratikong Pilipino, Partido Federal Pilipinas, Akbayan at ang United Nationalist Alliance. Bukod sa pagkuha ng unang crack sa mga precinct level election returns at mga certificates of canvass sa mga antas ng munisipyo, lungsod, provincial at national level, ang mga watchers ng dominant majority party at dominant minority party ay bibigyan niya ng preference kung ang puwang sa canvassing o hindi sapat ang consolidation center. Magugunitang sinusuportahan ni Pangulong Rodrigo Duterte ang isa sa dalawang naglalabanang faction ng PDP Laban. Ang isa pang faction ay pinamumunuan ni presidential candidate Manny Pacquiao. Wala pang desisyon ng COMELEC kung aling faction ang kikilalani nito sa magkahiwalay na proceedings. Samantala po, pumirma ngayon ng isang kasunduan ang Commission on Elections, itong COMELEC at Integrated Bar of the Philippines o IBP maging ng Legal Network for Truthful Elections o LENTE para sa tagumpay na 2022 national at local elections. Naging kinatawan dito ng komisyon si COMELEC Chairman Saidamen Pangarungan at sa IBP naman ay pinangunahan ni National President Attorney Bert M. Estrada ang Memorandum of Agreement kasama ang official organization ng lahat ng mga abogado dito sa Pilipinas. Naging kinatawan naman ng non-stock, non-profit at non-partisan organization na LENTE ang kanilang executive director na si Rona Ana Caritos. Sa ilalim po ng Memorandum of Agreement, nagkasundo ang tatlong partido na makikooperate para sa tagumpay ng halalan po sa Lunes. Layo ng partido na ma-educate ang publiko sa mga karaniwang paglabag sa halalan, pag-monitor sa general conduct ng halalan at para makapagbigay ng legal assistance sa publiko at ang electoral board members na nakararanas ng problema o irregularidad sa kasagsagan ng election day. Present din sa MOA signing sina Commissioner Amy Ferolino at Commissioner Ray Bulay. Kabilang sa mga pinagkasunduan ang pag-set up ng isang election desk sa lahat ng kanilang chapters na imamando ng kahit isang abogado lamang. Ang abogado ay magbibigay ng libreng legal assistance sa mga guro, botante, citizens bago ang pagtatapos ng election day. Pwede mo na silang sumagot ng mga legal queries at magbigay ng legal opinion kaugnay ng voters' rights at remedies. Pwede rin umanong umalalay ang mga abogado sa pag-draft at notarize ng mga reklamo, itong affidavits at iba pang election-related legal documents. Sa panig ng LENTE, nangako naman ang mga itong makikipagtulungan sa Integrated Bar of the Philippines at Commission on Elections sa pamamagitan ng pag-a-assign ng mga volunteers sa mga IBP election desk mula sa LENTE Law School chapters. Kailangan naman umanong magsanay ang mga volunteer students sa ilalim ng LENTE at kailangang magmonitor sa pagsasagawa ng May 9 elections sa ilalim pa rin ng supervision ng mga abogado ng IBP. Nangako rin ang LENTE na magsasagawa ng nationwide campaign para sa voters education sa pakikipag-ugnayan po at kooperasyon pa rin ng mga ito sa COMELEC at IBP. Labis na mga nagpasalamat po si COMELEC Chairman Saidamen Pangarungan sa naging hakbang na ito ng IBP at LENTE.
Dahil ito atasan na raw ng COMELEC ang lahat ng kanilang mga field offices na makipag-ugnayan sa Lente at IBP para pa rin maabot ang layunin sa isinagawang MOA signing. Samantala, maki-update tayo dito sa isinasagawang Pilipinas sa forum ng KBP at COMELEC dahil mayroon pa pong mga kandidatong sasalang sa huling presidential at vice presidential interviews bukas. At yung KBP naniniwalang produktibo itong kanilang pakikipagtulungan daw sa COMELEC para dito pa rin sa naturang forum. Nasa linya si Bombo Dennis Samito. Tatlo pang kandidato, Bombo Gerald, Bombo Jane, ang inaantabayanan na magiging parte itong Pilipinas Forum 2022. At sa pagkakataong ito, ang naturang mga kandidato ay mabibigyan ng tsansa, Bombo Elmar, na bahagi dito sa ito'y espesyal na may tuturing sapagkat ito'y collaboration ng Commission on Elections at ang kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas. Dito, Bombo Gerald, ay inaasahan din ang mga katanungan manggagaling pa rin doon sa mga panel members. At tatlo nga yung sinasabing mga kandidato pa na magiging parte nito. At sa unang bahagi ng interview ay sasalang sina Attorney at Dr. Jose Montemayor na tumatakbong presidente at ang kanyang Vice Presidential candidate na si Rizalito David. Magsisilbi namang panel members na siyang magtatanong sina Angelo Palmones, Deo Macalma at ang isa pang host. Habang ganap na alas 11 naman ng umaga ay haharap itong presidential candidate na si Senator Manny Pacquiao. Ang mga panelist para sa pagtatanong dito kay Senator Pacquiao ay magpapaabot naman ng kanilang katanungan, partikular itong sina Pia Hontiveros, Pinky Webb at Ricky Rosales. Una nga rito ay natapos na yung ibang mga kandidato sa kanilang pagsalang sa mga katanungan ng mga panel members maliban nga sa mga TV networks na siyang naghatid. Isa naman ang Bombo Radio Philippines sa naging carrying network ng una at ikalawang araw ng Pilipinas sa Forum 2022. Satisfied naman ang kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas sa pakikipagtulungan ng TV at radio networks sa kanilang mga inisyatibo. Matuloy lang ang naturang event kung saan nga ang KBP ang nagmistulang rescuer dito sa mga aktibidad ng Commission on Elections dahil dun sa nagkaroon ng problema dun sa deal ng kumpanya o yung korporasyon na kausap nila, kumbaga service provider nila para dun sa una at ikalawang presidential at vice presidential debate kung saan idinaos dyan sa malaking hotel sa Pasay City ang naturang aktibidad. Kaugnay niyan, narito naman ang mensahe ni KBP National Chairman June Nicdao. We are very pleasantly surprised about the turnout ng ating Pilipinas Forum, no? In spite of the fact na very short ang ating preparation because we were only told by COMELEC na i-handle natin to only a week ago. So we are pleasantly surprised. Napakaganda ng coordination and we're proud. I cannot be more proud about the participation ng lahat ng KBP members natin na nagsama-sama tayo and within a short period of time we were able to mount this very interesting project to inform the public about the platforms of government, the plano ng ating mga presidentiables at saka vice presidentiables. So we're very, very happy. Napakaganda ng lumalabas ngayon and that you can see. I mean, people are seeing now, ang ganda ng mga feedback na nakukuha natin at maganda ang presentation natin. Bahagi yan ng exclusive interview ng Bombo Radio Philippines dito sa National Chairman ng Kapisanan ng mga Broadcasters ng Pilipinas, si Ginoong Ruperto June Nicdao Jr. At maliban dyan ay umaani rin ng mga positibong feedback galing sa Commission on Elections at iba pang mga sektor ng lipunan ang isinasagawang aktibidad na ito. Bombo Gerald? Oo, Bombo Dennis, may aabangan pa ba itong mga listeners ng Bombo Radio, si Bombo Elmar at si Bombo Jane dito sa isasagawang huling araw na ng Commission on Elections at KBP itong Pilipinas Forum, Bombo Dennis? Well, bibigyan naman natin ng tsansa yung iba pang mga host from TV and radio networks para kahit papano
magkaroon din sila ng pagkakataon na direkta nilang maitanong doon sa mga bisita ng mga kandidato. Actually, 2 radio network lamang itong nagsilbing carrying networks dito. Maliban doon sa mga TV stations sa Bombo Gerald, pero ang Bombo Radio ay kabilang doon sa mga carrying network at yan naman ay ating ipinagmamalaki at yan ay handog din natin bilang parte ng serbisyo publiko ng Bombo Radio Philippines sa ating mga kababayan para higit pa nilang makilatis yung mga kandidatong tumatakbo ngayong May 9, 2022 elections. Oo, Bombo Dennis, anong oras ulit yan Bombo Dennis? Dahil sigurado papanoorin yan ng ating mga listeners kahit wala na si Bombo Elmar at si Bombo Jen dahil ito pa rin sa platform natin Near TV Bombo Dennis. Yes, alas 10 ng umaga bukas ay umpisa. Unang set, isang oras ay ilalaan dito sa tambalan nina Rizalito David at attorney at Dr. Jose Montemayor. At yung ikalawang oras, yung alas 11 hanggang alas 12, ito naman ay nakalaan para kay Senator Manny Pacquiao na kumakandidato rin bilang presidente Bombo Gerald. Okay, so abangan natin bukas yan Bombo Dennis. Maraming salamat. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, tiniyak ng Commission on Elections pa rin na bibigyan nila ng angkop na atensyon ang mga bagong botante po sa darating na halalan. Itinuturing din kasing game changers ang mga bagong rehistradong botante dahil sa laki ng kanilang bilang at ang panganib na masayang ang kanilang balota kung sakaling magkaroon ng pagkakamali. Ayon po kay COMELEC Commissioner George Garcia, mayroong 7 milyon po na bagong botante para sa paparating na eleksyon sa Lunes. Iginiit ni Garcia na karamihan sa mga ito ay ngayon pa lamang makikita at magagamit ang mga vote counting machines sa itong mga BCM. Kaya mahalagang maituro ng Electoral Board ang dapat at hindi raw dapat gawin sa mga balota at makina. Lumalabas na 67.4 milyon ang kabuang bilang ng mga botante kung saan higit 84,000 dito yung local absentee voters at 1.6 million naman ang overseas voters. Samantala, hinihintay pa ng Commission on Elections si COMELEC ang ilang mga local absentee voting ballots na ihatid sa National Office sa Palacio del Gobernador sa Intramuros, Manila. Sinabi ni COMELEC Commissioner George Garcia na ang Philippine Navy ay hindi pa nakapaghatid ng single ballot dahil yan sa logistical problems. Sa ngayon, nasa kabuang 40,000 local absentee voting ballots ang naihatid na sa COMELEC main office ngayong araw. Ang mga balota na natanggap ng COMELEC ay mula yan sa Philippine Army 11,305, Philippine Air Force 2,618, Philippine National Police 22,794, Department of Education 820, Bureau of Jail Management and Penology 738, Bureau of Fire Protection 47, mula sa Media 809, sa COMELEC 687, sa Department of the Interior Local Government 13, sa Philippine Coast Guard 157, mula naman sa Department of Foreign Affairs 1, Public Attorney's Office 2, at sa National Power Corporation 9. Inayag din COMELEC na may kabuang 84,357 na botante ang pinayagang maka-avail ng local absentee voting na ginanap yan noong Abril 27 hanggang 29. Gayunpaman, ang mga application ng 9,341 individuals ay hindi naaprubahan dahil sila ay hindi nakarehistro o na-deactivate. Ang poll body ay nagpapahintulot sa mga empleyado at opisyal ng gobyerno, miyembro ng Philippine National Police at Armed Forces of the Philippines, gayon din ang mga manggagawa sa media, kabilang ang mga photojournalist, documentary maker, technical support, staff, blogger at freelance na mamamahayag na mag-avail ng local absentee voting. Samantala, ang tanggapan ng COMELEC naman sa Intramuros, Manila ay patuloy na tumatanggap pa ng local absentee voting ballots. Samantala, abangan po mamaya dahil mayroon na pong bagong hahalili dito sa PNP Chief at mayroon daw pinasabugan na bangkas. Lulan po dyan yung mga kandidato at ang detalye ng mga balitang yan, abangan.
Ako, Ilocano ako. Para sa Filipino Party List 131. Ako, Ilocano ako. Para sa Filipino Party List 131. Ako, Ilocano ako. Para sa Filipino Party List 131. Ako, Ilocano ako. Para sa Filipino Party List 131. Ako, Ilocano ako. Para sa Filipino Party List 131. Ako, Ilocano ako. Para sa Filipino Party List 131. This political ad is paid for by Ako, Ilocano Ako Party List, 15 Joya Corinthian Gardens, Ugong Norte, Quezon City. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Pa rin sa nalapit na halalan po, all set na rin itong initialization ng Consolidation and Canvassing System, yung tinatawag na CCS, na gagamitin ng National Board of Canvassers doon po sa Kongreso. Ang naturang CCS ay gagamitin para sa pagbibilang ng boto ng Pangulo at Pangalawang Pangulo, yung President at Vice President. Batay sa abiso ng Kamara, isasagawa ito sa Mayo 9 sa pagitan ng 5:00 ng hapon, 5 to 7 p.m. po yan. Bago ito ay nagdaos din ng pulong ang House Secretariat upang isapinal na po itong paghahanda para sa canvassing ng boto. Sa CCS, kukunin ang Certificate of Canvass na itatransmit ng mga probinsya at highly urbanized cities para sa boto ng Presidente at Vice-Presidente. Tiniyak ni Defense Secretary Delphine Lorenzana na kikilalanin ng pamalaan ang idideklarang mananalo sa pagka-presidente ngayong Mayo 9 national elections. Ang payag ay ginawa ng kalihim sa isang briefing sa gitna na din ng kanilang kahandaan na magiging maayos ang nalalapit na halalan. Ayon pa kay Lorenzana, wala rin silang nakikitang gulo na posibleng mangyari pagkatapos ng eleksyon at kung mayroon man anyang maganap, ito ay nasa kategoryang isolated case lamang. Hindi anya maiiwasang may awayan talaga ng mga kandidato pero sigurado, ani ni Lorenzana, na kaunti lang ang mga ito. 40,000 mga sundalo, sabi ng kalihim, ang kanilang i-deploy sa panahon ng halalan sa harap na din ang pagtiyak mismo ni Pangulong Duterte na magiging malinis at maayos ang darating na butuhan. Samantala, iniulat ni Defense Secretary Delphine Lorenzana na humingi na raw ng tawad ang ambassador ng China sa pagpapaputok ng water cannon ng Chinese Coast Guard sa mga barko ng Pilipinas doon pa rin sa West Philippine Sea. Sinabi po ni Lorenzana na hindi sinasadya ang umano'y pag-atake ng water cannon ng Chinese Coast Guard. Anya, ang sitwasyon ngayon ay tahimik, stable at wala namang nangyayaring mga kaguluhan doon sa West Philippine Sea. Noong Nobyembre 18 po, nung nakaraang taon, sinabi ni Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin Jr. na 2 supply boat ng Pilipinas sa isang resupply mission sa Ayungin Shoal ang pinaputukan ng water cannon ng Chinese Coast Guard vessel noong November 16. Sinabi ni Locsin na ipinarating niya kay Chinese Ambassador to the Philippines Wang Chilian at sa kanyang Chinese counterpart sa Beijing ang pang-aalipusta, pangkokondena at protesta ng Pilipinas sa insidente. Kinondena rin ni Pangulong Rodrigo Duterte ang aksyon ng mga barko ng China kung saan tinawag itong kasuklam-suklam. Narito pa ang paliwanag ni Defense Secretary Delphine Lorenzana. Tahimik naman, stable, wala naman nangyayaring mga kaguluhan dyan except yung binumba ng water cannon yung isang supply ship natin. Pero pinag-usapan na namin ng ambassador ng China at nag-apologize naman siya at hindi naman na sinasadya yun. So ngayon, yung ating resupply ay tuloy-tuloy na rin. Ngayon, gusto ko lang sabihin sa mga mamamayan na mula nung pumasok si Presidente ay wala namang nakuhang bagong teritoryo, kinuhang bagong teritoryo yung China. Hindi na rin sila nag-occupy ng mga vacant unoccupied features. At saka palagi namin sinasabi na not an inch of our West Philippine Sea has been kinuha ng China during the time. And at the same time, he was able to talk to the leadership of the Chinese government na ipatuloy natin yung ating tawag nitong peaceful coexistence dyan muna habang sinusort out natin kung sino ba talaga yung may-ari ng lugar na yan. Because it's disputed Yan po si Defense Secretary Delphine Lorenzana. Maya-maya abangan natin, makakasama po natin itong tagapagsalita ng National Capital Region Police Office
si Police Lieutenant Colonel Jenny Texon para alamin yung kanilang paghahanda dito sa National Capital Region na isa sa mayroong pinakamalaking botante or pinakamaraming botante sa lalapit na halalan sa Mayo 9. So andyan na si Colonel Texon. Magandang gabi po, ma'am. Live na po tayo sa Bombo Radio Philippines nationwide, worldwide. Yes sir, Sir Gerald, sa ngalan po ng ating pambansang pulisya, hepe ng pambansang pulisya, Police General Leonardo Carlos at ng hepe ng National Capital Region Police Office, Police Major General Felipe Natividad, sir, ay binabati ko po kayo, sir, ng magandang gabi. Ganon din po ang ating mga kababayan at mga nakikinig sa ating himpilang Bombo Radio. Sana po ay nasa mabuti po silang kalagayan at naway wala pong may karamdaman po sa kanila. Okay po, ma'am. Una po sa lahat, kumustahin natin ngayon itong sitwasyon, yung deployment ng PNP ngayon dito sa National Capital Region dahil naka-full alert na raw itong PNP po, Colonel. Yes sir, actually sir, kahapon ay nagkaroon lang po sir tayo ng simultaneous send-off ceremony po sir kung saan ang iba't ibang ahensya po ng ating gobyerno na kasama po dito sa pagbibigay po ng seguridad para po dito sa ating election para po sa Lunes ay nagsama-sama po sila at upang sa ganoon ay talagang ipakita po nila na tayo po ay handang-handa na po para nga po dito sa ating election, national and local election sa Lunes po sir. At dito nga po sir sa National Capital Region Police Office, para lang po sir sa pagbabantay sir sa ating mga polling centers and polling precincts sir ay mayroon po tayong i-deploy sir na nasa 9,866 po na personnel po natin sir. Pero sa kabuuan sir, kung isasama po natin yung ating mga allied forces ay nasa mahigit 24,000 po yung ating personalidad na i-deploy po dyan para masigurado po natin yung ating sinasabing secured, accurate, fair and fair national and local election 2022 po. Opo, Colonel, dahil ito nga issue pa rin yung talagang pagsunod sa health protocols. Kakaiba yung election natin ngayon dahil under pandemic. Sa tingin nyo sapat yung bilang ng PNP personnel na magbabantay ngayon dito sa mga polling places po natin dito sa National Capital Region na yun nga maraming botante ang siguradong bubuhos sa mga polling precincts sa araw po ng Lunes? Yes sir, masabi ko naman po sir na mayroon po tayong sapat sir na personnel para nga po sa ating election. Dahil gaya po ng aking sinabi po sir kanina ay hindi lang po ang PNP po ito, kasama po natin ang mga iba't ibang ahensya at ibang mga unit, law enforcement unit po para po dito. At syempre po sir, para po din po dyan dahil nga nasa new normal tayo sir, dapat i-implement pa rin po natin sir yung ating minimum public health standard protocol natin na dapat yung mga boboto po ay talagang in-encourage pa rin po natin or dapat magsusot pa rin po sila ng kanilang face mask, yung tamang distansya ay dapat po pa rin po na kanilang sundin dahil ayaw po natin na magkaroon po ng surge although yung ating datos dito sa ating COVID-19 ay bumababa po sir, dapat tawag po tayong mga ampante pa rin sir na ito ay wala na. Kaya talagang isa rin po yan sir kung kaya't nandun po ang ating kapulisan, hindi lang po sa pagbabantay dito sa ating election na ito ay maging maayos at kumbaga in order. Pagkos kasama na rin po dyan sir yung dapat ipatupad pa rin po sir yung ating minimum public health standard protocol po. Opo, Colonel, sa tuwing may mga aktibidad, mga malalaking aktibidad dito sa ating bansa, hindi maiiwasan. Mayroon yung mga terror threat, mga banta. Sa ngayon po ba, ilang araw na lamang po bago ang eleksyon, may natanggap na po ba ang PNP na intel report na posibleng mayroong mangyaring kaguluhan or kung anuman pagdating ng May 9 elections po, Colonel? Dito sir sa National Capital Region sir ay wala pa naman po tayong nare-receive or natatanggap ng ganyan sir, pero gaya po ng aking sinabi sir, dapat tayo ay wag pong mangampante kung kaya't ng ating mga personnel ay talagang nandyan po sila, naka-alert po sila kahit na po sabihin natin na ilang araw na po yan, pero last week pa po sir ay talagang may mga skeletal deployment na po tayo at nito nga po sir mga dalawang nakaraang araw ay talagang naka-full deployment na po yung ating personnel at even po yung ating mga personnel po na nasa mga opisina sir ay talagang in-augment na rin po natin sila sa ating mga stations upang sa gayon sir ay kasama rin po sila sa pagbabantay sir dito sa ating mga polling centers and polling precinct po sir.
Opo, ma'am, dahil siyempre pag botohan po, marami na yung mga uuwi din sa kanilang mga probinsya, yung mga nagtatrabaho dito sa NCR, uuwi sa kanilang mga probinsya para doon boboto po. Kumusta yung monitoring ninyo ngayon dito sa pagbabantay sa mga pantalan, yung mga bus station, sa airport natin, dahil siguradong pauwi na po yung ating mga kababayan para bumoto sa kanilang mga probinsya po, ma'am? Yes, sir. Kung titignan po, sir, natin, sir, nag-umpisa po, sir, nung weekend, may mga ilang kababayan na rin po tayo, sir, na talagang nagsisiuwian na po sa kanilang mga probinsya at talagang hindi na po nila, sir, inantay yung araw po talaga ng election upang sa gayon, sir, ay mas maagap na nandun po sila sa mga terminal at hindi na po sila makipagsiksikan, sir, sa mga dadagsa. Dahil in-expect po natin, sir, na itong mga darating na araw, Sabado hanggang Linggo, sir, ay talagang mas marami po yung mga magsisiuwian, sir. Pero magkagayon man, sir, ay isa rin po yan, sir, sa mga nilagyan po natin ng ating mga police assistance desk, sir, yung ating mga terminal, mga iba pa pong mga lugar na kung saan nandun po yung ating mga kababayan na uuwi or kung saan po sila pwedeng mag-gatherings po habang inaantay nga po itong election period po natin, itong ating election para po sa Lunes, sir. Opo, si Bombo Jane, itong aking partner, may katanungan din po sa inyo, Colonel. Bombo Jane, go ahead. Yes, sir. Colonel, magandang gabi po sa inyo. Dito ba sa NCRPO, may specific areas ba na tuwing halalan binabantayan talaga yan ng mga pulis? Sa ngayon, ma'am, ay wala po tayong naitala, sir, na areas of concern or yes, sir. Yes, ma'am, wala po, ma'am. Wala po tayong naitala po sa ngayon. May follow-up ka, Bombo Jane? Ma'am, gusto ko lang malaman, Colonel, no, kung ilan na ba ang violators ng COMELEC gun ban sa NCRPO? Yes, ma'am. Wait lang, ma'am. Iano ko lang po kung mula po, ma'am, nung nag-umpisa po tayo nung nakaraang January 3, ma'am. January 9, ma'am. Opo. Ma'am, mula po sa ating datos, sir, ma'am, mula nung January 9, nag-umpisa po yung ating COMELEC checkpoint. Okay po. So tinitingnan po ni Colonel yung kanyang listahan para sure yung kanyang ibibigay na Yes, data. sir. Sir, nung January 9 to May 5 po, sir, mayroon na po tayong nakandak, sir, na 26,935 COMELEC checkpoint. Ito po, sir, yung pinagsama po na PNP, AFP, COMELEC checkpoint po, sir. At dito po ay nagsagawa rin po, sir, tayo ng iba't ibang uri ng police operation gaya po ng search warrant, warrant of arrest, police patrol response, Uplan Bakal response response by yung ating Galugad, yung ating Uplan Sita, at kung kaya't nakapagkandak tayo, sir, ng mahigit 1,000, sir, 1,004 na operasyon po para dyan. At dyan din po, sir, ay nakapaghuli na po tayo ng mahigit 1,121 na katao. Sa paglabag lang po, sir, sa checkpoint ay mayroon na po tayong nahuli na 54. Doon naman po sa pag-i-implement po, sir, natin ng ating search warrant, mayroon po tayong 12. Dito, sir, sa pag-i-implement po natin, sir, ng ating warrant of arrest, mayroon po tayong 6 na nahuli. At dito naman, sir, sa ating police patrol response operation, nasa 768 at 281 naman po para po dito sa Uplan Bakal, Sita, Galugad at Baybas po. Sa kabuuan ay mayroon po tayong naitala na arrest po na 1,121, ma'am. At dito rin po sa nasabing operasyon ay nakapagtala rin po tayo ng yung recovery ng iba't ibang klase po ng barel na nasa 562 po. Doon lang po sa short firearm ay mayroon na po tayong 390. Sa long firearm ay mayroon po tayong 5. At doon sa ibang uri or klase gaya po ng sumpak, replika, paltik at iba pa ay mayroon po tayong 167. Kung kaya sa kabuuan ito po ay mayroong 562. Hindi lang po, sir, tayo nakafocus dyan. Tinignan din po natin dyan, sir, yung mga iba pang uri ng mga posibleng magamit gaya po ng mga deadly weapons, sir, mga pointed objects na mayroong 591, granada, sir, na 8. Doon naman sa mga improvised explosive device, mayroong 18 tayong nakumpiska, sir. Iba't ibang uri po ng mga bala na nasa 3,675.
na kung itututal po natin lahat sir ay doon sa iba't ibang uri sir ng weapon sir ay nasa 4,292 po. At tuloy-tuloy po yung ating ginagawang operasyon po dyan hanggang matapos po sir ma'am yung ating halalan. At hindi lang po sir tayo nakafocus nga po dito sa ating election, kundi hindi rin po natin isinasawalan tabi yung ating anti-criminality operation po sir. At syempre po gaya po ng sinabi ko po kanina sir ma'am, tayo ay nasa pandemya pa rin po, kung kaya talagang nakikiusap tayo sa ating mga kababayan, sa publiko, na dapat yung pagsusot po ng face mask ay wag po nilang alisin po at talagang hindi po sana maging batayan yung patuloy na pagbaba po ng ating datos sa mga infected ng COVID-19 para sila po ay maging complacent or maging relax po kung ano po yung mga nakagisnan po nilang ginagawa ng mga nakaraang mga taon or buwan po, ma'am sir. Opo, Colonel, 4 na araw bago ang halalan. Gaano na po kahanda ang NCRPO dito pa rin sa nalalapit na halalan? Sir, masabi po natin sir na tayo ay talagang ready na po dyan sir. Dahil panay-panay din po sir yung pag-i-inspect po ng ating mga senior officers sa iba't ibang polling centers, polling precinct at tinitignan din po nila sir dyan yung mga classrooms, yung mga BCM sir kung talagang okay po siya, wala ba siyang mga depekto. At syempre po sir kasama po dyan sir yung ating mga nangunang ahensya. Ang pulis naman po sir ay nandyan lang para po magbantay. Masigurado po sir na walang mga masamang loob na talagang magte-take advantage dito nga po sa inaantay nating national and local election para po sa Lunes. Opo, sa mensahe nyo lang po siguro dito sa mga botante, sa mga politiko, dito sa nalalapit na halalan, Colonel, go ahead po. Yes sir, tayo po muli sir ma'am ay nakikiusap sa ating mga kababayan na para po hindi na po sila makipagsiksikan po sa halalan. Mas maganda pong pumunta po sila ng mas maagap at magdala po sila ng sarili po nilang ballpen. At syempre po, tingnan po nilang, suriin po nila ang kanilang mga sarili kung sila po ay may mga sakit. Anyway, although mayroon naman pong mga areas po na nilaan po para sa mga ma-check po nila na medyo mataas yung temperatura na isolation at may mag-a-assist naman po sila doon sa mga lugar na yun po, ay mas maganda pong tignan pa rin po nila yung kanilang kalusugan. At syempre po, mahalaga po yung ating boto at wag po natin sayangin po ito. Maging, kumbaga, wag po nating isa walang tabi or isa walang bahala. Kasi po, yung pagboboto po, dumarating po lamang yan, 6 years. Then, so dapat po, maging ano po tayo, piliin natin kung ano po yung nararapat na mamuno po sa atin. Ang PNP po ay talagang we remain political or non-partisan. Kung kaya't lahat po naman po yan, sir, ay magbabantay po tayo. Babantayan po natin yung mga kandidato, yung mga boboto, yung mga election officers, mga guro, at yung mga kababayan po natin na boboto. Kung mayroon po silang mga napapansin po, sirs, ma'am, na hindi po maganda, kahina-hinala sa labas or sa loob man po ng mga areas na kung saan doon po boboto ang ating mga kababayan, ay wag po silang magatubiling lumapit po kaagad sa mga pulis po nating nakatalaga sa mga kanya-kanyang presinto or polling precinct po or center. Dahil may mga lahat po ng ating precinct po, sir, na dito po lang po sa Metro Manila ay mayroon po tayong cluster door precinct na nasa 10,538. Lahat po yan ay may mga pads po tayo, police assistance desk, na mayroon pong magmamando na magmamando na police as a police assistant sir na 2 po sa umaga at 2 po sa hapon. Pero yung ating kapulisan po sirs, ma'am, ay hindi po sila allowed na nandun po sa loob ng mga classroom. Nasa labas lang po sila kung kailangan po yung kanilang presensya sa loob po. Dahil po may mga hindi magandang nangyayari, that's the time po na pwede po silang pumasok po doon at kung sila po ay tatawagin. Pero kung wala pong nangyayari at hindi po tinatawag ng mga election officers or yung mga board of election na natin doon sa loob, ay hindi po sila pwedeng pumunta po sa loob ng mga polling centers or polling precinct po, sirs. With that, maraming salamat sa oras na ibinigay nyo sa Bombo Radio Philippines sa Police sa Lieutenant Colonel Jenny Tecson, tagapagsalita ng NCRPO. Maraming salamat din po, Sir Gerald and Ma'am Jane, at mag-ingat po tayo lagi. God bless po sa ating lahat. Sa dagdag pang mga balita sa oras na ito, si Police Lieutenant General Vicente Danao itinalagang OIC PNP Chief ni Pangulong Duterte kapalit ni Police General Leonardo Carlos. Si Secretary Anyo may bilin daw kay Danao. Ating alamin yan sa report ni Bombo Annalise Soberano.
Itinalaga ni Pangulong Rodrigo Duterte si Police Lieutenant General Vicente Danao Jr. bilang officer in charge ng Philippine National Police effective May 8, 2022. Ito ay base sa anunsyo ni DILG Secretary Eduardo Anyo kaugnay ng pagreretiro sa serbisyo ni PNP Chief General Jonardo Carlos sa darating na linggo, May 8, isang araw bago ang halalan. Ang marching order naman ni Secretary Anyo kay Danao ay tiyakin na magiging maayos, mapayapa ang halalan sa Lunes at siguraduhing makaboboto ang ating mga kababayan ng ligtas. Pinasisiguro din ng kalihim kay General Danao na may sapat ding puwersang magbabantay sa mga komunidad. Tututukan ang lahat ng mga areas of concern at tiyaking may sapat na puwersa din doon. Pinaalalahanan din ni Anyo si Danao na siguraduhing manatiling non-partisan at apolitical ang pambansang pulisya. Nilinaw naman ni outgoing PNP Chief General Jonardo Carlos na wala nang gagawing turnover ceremony para sa OIC ng PNP na si General Danao. Sa ngayon, naghahanda na ang PNP para sa pagpapalit sa kanilang liderato. Sa abiso ng PNP Public Information Office, gagawin ang retirement honors ni PNP Chief Carlos bukas, May 6. 2 araw ito na mas maaga sa kanyang ika-56th birthday sa linggo. Gagawin ang retirement honor sa multipurpose center sa Camp Crame para matiyak na magiging COVID-free ang event. Nagkaroon ng antigen test para sa mga bisita. Samantala, pinagana na din ng PNP ang kanilang command center na gagamitin sa halalan. Ayon kay PNP Deputy Chief for Operations at Commander ng Security Task Force on National and Local Election at ang OIC, incoming OIC PNP Chief na si Lieutenant General Vicente Danao, ang National Election Monitoring Action Center ay tatayong main monitoring facility ng PNP. Dito papasok ang lahat ng report na may kinalaman sa halalan na siya namang magagamit para sa command decision. Paliwanag ni Danao, real-time situation ang makikita sa NEMAC kasama na ang mga aktwal na pangyayari sa mga polling center sa iba't ibang bahagi ng bansa. Kasama na ang pagsisimula o pagtatapos ng botohan at pagkakaroon ng aberya sa halalan. Kaugnay nito, may mga itinalagang regional NEMAC chief sa bawat region para magbigay ng update sa Camp Crame. Ayon naman kay General Val de Leon, tutuon ang kanilang atensyon sa mga lugar na under COMELEC control at areas of concern. Pakinggan natin si PNP OIC Chief at kasalukuyang Directorate for Operation, Lieutenant General Vicente Danao Jr. Boboan. Okay, yun nga no, nagbigay nga ng mensahe si General Danao hinggil nga dito sa pagbubukas ng National itong Monitoring Center Bombo Gerald sa Camp Crame. At ito ay ang NEMAC. At dito nga ang lahat ng mga event ay makikita ito real-time Bombo Gerald sa buong bansa. Bomboan. Kumusta naman yung mga next in line, yung mga 3-star general pababa, Bomboan, mayroon na rin bang papalit Bomboan or may adjustment na yung PNP dito, Bomboan? Sa ngayon, hindi pa inaanunsyo Bombo Gerald ang magiging kung sino yung maging chief directorial staff na kapalit ni General Danao. Kasi itong si General Danao ay kasalukuyang the chief directorial for operations, so TDCO. Siya yung number 3 man. No, ngayon ay siya inappoint bilang OIC, mananatili pa rin siya sa kanyang pwesto at the same time acting PNP chief siya. Habang wala pang ini-install na PNP chief, no? Kasi ito ay maghihintayin nito Bombo Gerald doon sa itong pagkatapos na meron ng bagong uupong pangulo. So that's the time na magkakaroon na tayo ng PNP chief. So ngayon itong si General Danao ay magsisilbing officer in charge lamang Bombo Gerald. Anong batch pala sa PMA ito, Bomboan? Itong bago or itong itinalagang OIC, Bomboan?
Itong si General Danao ay miyembro ng Philippine Military Academy Class of 1990. At bukas siguro, Bombo Gerald, papangalanan na din kung sino yung magiging number 4 man ng pambansang pulisya. Babaan pala kapag sakaling siya na yung talagang itatalaga. Ilang taon siya magsisilbi, Bomboan, PNP chief? Matagal pa ito, Bombo Gerald, kasi magre-retire itong si General Danao sa 2023. So mahigit isang taon pa siyang magsisilbi. Pero kung hindi siya papalarin, mananatili pa rin siya sa kanyang pwesto bilang number 3 man ng Philippine National Police. Okay, Bomboan. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Sa iba pang mga balita, nakitaan ngayon ng Makati City Prosecution Office ng probable cause para sampahan ng kaso si Gwyneth Chua na kilala ring Poblacion Girl dahil sa paglabag nito sa mandatory quarantine protocols noong December 2021. Sa media briefer na inilabas ng korte sa Makati ngayong araw, sinabi ng prosecutor na naghain ito ng resolusyon na may petsang Abril 29 at nakasaad ditong mayroong probable cause para kasuhan si Chua dahil sa paglabag nito sa Republic Act 11332 na itinakda ng pamahalaan. Kung maalala, naging headline si Chua nung nakaraang taon matapos itong lumabas sa kanyang isolation hotel sa Makati City para makipagkita at makipagparty sa kanyang mga kaibigan sa poblasyon sa Makati. Kinalaunan, nagpositibo po ito sa COVID-19. Kabilang din sa kaso ni Esteban Gat Bontona na security guard ng Berjaya Hotel kung saan natili si Chua noong dumating at galing sa Estados Unidos itong si Chua dahil umano sa pagtulong nito para makatakas si Poblacion Girl. Parehong kaso po yung kanilang kinaharap. Dagdag ng prosecution office na hindi naman daw nakitaan ng probable cause para kasuhan naman ang ilang employees ilang employees po ng naturang hotel. Sinabi ng prosecutor na wala raw silang makita sa mga ebidensya na may papel ang mga employees sa pagpayag kay Chua na lumabas sa naturang hotel. Samantalang mga reklamo naman laban sa kanyang mga magulang na sina Alan Dabiwong Chua at Gemma Leonardo Chua maging ang boyfriend nitong si Rico Atienza ay ibinasura ng korte dahil sa kakulangan sa ebidensya para masampahan din ng pareho sanang kaso. Naghain noon ng PNP ng reklamo sa ama ni Chua na siyang sumundo kay Gwyneth noong December 2022 or December 22 sa parehong araw kung kailan siya dumating mula sa US habang ang kanyang ina naman ang nagdala rito pabalik ng hotel noong December 25. Nakipagkita ito sa kanyang boyfriend at sa kaibigan sa poblasyon Makati noong December 23. December 26 ay dito po nagpositibo si Chua sa nakamamatay na sakit. Inumpisahan na ng Korte Suprema ang paggawad ng historical markers sa mga university at iba pang institusyon na naging local testing sites sa kauna-unang localized at digitalized bar examination sa bansa. Ayon kay Supreme Court Associate Justice at Bar Chairman Marvic Lunen, pupuntahan niya kasama si Chief Justice Alexander Gismondo ang mga local testing centers na pinagsagawaan ng 2020-2021 bar exam para sa awarding ng historical marker. Aabot sa 29 ang local testing sites mula sa 22 LGUs ang nakatuwang ng Supreme Court sa makasaysayang computerized at regionalized bar exam. Una nang binisita at ginawaran ng Supreme Court ng historical marker ang St. Louis University sa Baguio City. Samantala, mas lumawak pa ang utang ng Pilipinas na kung kaya ay nakapagtala na naman ito ng bagong record high noong katapusan ng Marso. Ito ay sa gitna ng patuloy na pagsisikap ng pamahalaan na makahiram upang palakasin ang kaban ng Estado para sa mga gagawing hakbang sa pagbawi ng COVID-19 kasama ang mas mahinang local currency. Sa datos po ng Bureau of Treasury, ang natitirang utang ng Pilipinas ay umabot po sa 12.68 trillion o 4.8% o 586.29 billion na mas mataas sa 12.09 trillion na naitala noong katapusan ng Pebrero ngayong taon. Samantala, tiniyak naman ni Acting Presidential Spokesperson Martin Andanar na gagamitin ng mahusay at epektibo po ang outstanding itong utang na nagkakahalaga sa 12 trillion pesos.
Samantala po, ipinagpatuloy ng Bureau of Corrections ang pagtanggap ng mga bisita ng persons deprived of liberty sa 7 pasilidad ng bilangguan sa buong bansa. Ngunit binigyang din ng Bucor na ang mga bisita ay dapat fully vaccinated laban sa COVID-19. Kailangang magpakita ng vaccination card at government-issued identification card. Dapat sumailalim sa mabilis na pagsusuri itong antigen at dapat sumunod sa minimum health standard protocols tulad na lamang ng pagsusunod ng face mask at physical distancing. Sinabi nito na ang face-to-face visit ay ibinalik ni Bucor Director General Gerald Bantag matapos ang mahigit 2 taong pagkakasuspindi mula nang tumama ang COVID-19 sa bansa noong Marso 2020. Sinabi ni Bucor Deputy Director General Gabriel Chaclag na simula noong Marso 2022 idineklara ng COVID-free ang pasilidad. Sa tala ng Bucor, mula nang magsimula ang pandemya noong 2020, kabuang 688 PDLs at 599 na tauhan ang nahatulan o nahawaan. 33 namang PDL, 8 tauhan ang namatay dahil sa impeksyon. Ang 7 pasilidad ng bilangguan ng Bucor ay ang bagong Bilibid Prison sa Muntinlupa City, itong Correctional Institute for Women sa Mandaluyong City, San Ramon Prison at Penal Farm sa Zamboanga City, Sablayan Prison, Penal Farm sa Occidental Mindoro, Iwahig Prison at Penal Farm sa Palawan, Leyte Regional Bilangguan sa Leyte at itong Davao Prison and Penal Farm sa Davao del Norte. Ang huling datos mula sa Bucor ay nagpapakita na mayroong 48,436 na PDL sa 7 pasilidad ng bilangguan. Sa dagdag pang mga balita, hinamo ni dating OWA Deputy Administrator Mocha Uzon si Senatorial Candidate Jejomar Binay na magsagawa ng live interview upang ipakita sa publiko na malusog ito at hindi nakakaranas ng dementia o memory loss. Ang hamon ay ginawa ni Uzon kasabay ng pagmamaliit nito sa ipinalabas na pre-recorded video ng kampo ni Binay para kontrahin ang inihain nitong manifestation sa COMELEC na humihiling na suriin ang mental capability ni Binay. Hanggang sa ngayon ay hindi pa rin nagsasalita si Binay ukol sa isyo at tanging ang kanyang tagapagsalita lamang na si Joey Salgado. Sinabi ni Uzon na madaling gawin ng isang Facebook Live kung totoong hindi pa nakakaranas ng memory gap si Binay sa edad na 79 anyos. Nanindigan si Uzon na reliable ang mga nagbigay sa kanya ng impormasyon ukol sa tunay na kalagayan ni Binay. Anya, nagpasaklolo na ito si COMELEC dahil hindi pa huli ang lahat para maliwanagan ang mga botante. Ani pa ni Uzon, bilang mambabatas ay kailangang sharp pa rin ang isipan lalo at maraming debate sa Senado. At kung hindi ito magagampanan ni Binay sakaling ma-elect bilang senador sa darating na eleksyon, ay isa itong grave injustice sa taong bayan. Ang dementia ay isang physical change na nangyayari yan sa utak ng isang tao. Isa itong progressive disease na maaring sa una ay mild lamang na hindi mapapansin. Unang sintomas nito ay pagiging makakalimutin at pagkalito na tumatagal ng 2 taon at pagkaraan ay maaaring lumala. Sa mga balita pa, dagdag na balita po, itong Octa Research Group ay ipinunto itong kahalagahan pa rin ng pagboto sa halalan hindi base sa survey. May report si Bombo Everly Rico. Binigyang diin ng Octa Research Group ang kahalagahan ng pagboto sa nalalapit na halalan sa Mayo 9. Ayon kay Octa Research Fellow Dr. Ranjit Ray na hindi dapat maging basihan ng pagboto sa halalan ang naging resulta ng survey na inilabas noong Abril 22 hanggang 25. Bagkus dapat anya na naaayon sa mga prinsipyo, plataporma at programa ng mga kandidato ang maging basihan sa pagpili ng mga iboboto para sa halalan sa darating na Mayo 9. Dapat anya na tignan hindi ang sariling interes kundi para sa interes ng ating bansa. Dapat din anya na isaisip na ang pagboto ay hindi para sa mga kandidato kundi para ito sa ating bayan. Tayo mga Pilipino, importante ho ang halalan sa buhay na ating bansa.
sa ating demokrasya. Sana ho, makilahok tayo, makialam tayo, lumabas tayo sa May 9, bumoto tayo, hindi ayon sa survey results, kundi ayon sa ating mga paniniwala, sa mga prinsipyo natin at mga kandidatong gusto natin, sa programa at plataforma ng ating mga kandidato, at hindi ho dapat maging basihan ng ating boto ang resulta ng survey na ginawa noong April 22 to 25. Ito ay impormasyon para sa ating lahat. But that is to say also na surveys have been reliable po, at ito hong unang pagkakataon ng Okta sumabak sa larangan na to ng ganitong klaseng public opinion research. Tingnan natin ko kung lalabas itong mga numero na to. Pero ang isa pang gusto kong sabihin ay nagbabago ho ang mga numero. At 2 weeks ago to marami na po nangyari. And sana ho, kung may exit poll sana kami o may exit poll sana, yun, mas malalaman natin kung ano talaga ang preferences on the day of election. Pero wala eh. So ito ay isang estimate lang ng period na to. At sa amin palagay, hindi ito ang kumbaga dito nakataga sa bato, and magbabago pa po ito. Ang pahayag na ito ni Dr. Ray ay may kinalaman na rin sa inilabas ng Okta na resulta ng tugon ng mga survey noong Abril 22 hanggang 25 para sa presidential race, kung saan ay nananatiling nangunguna si presidential candidate Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa presidential race noong nakalipas na buwan na nakakuha ng 58% na preference votes mula sa 2,400 respondents. Sa naturad ding survey, pumangalawa si Vice President Leni Robredo na may 25% preference vote, habang pumangatlo naman si Manila City Mayor Isko Moreno. Pang-apat naman si Senator Manny Pacquiao at pang-5 si Senator Panfilo Lacson. Samantala, ayon pa kay Dr. Ranjit Ray, halos 20% ang tsansa na nakikitang magbabago pa ang desisyon ng taong bayan sa kanilang mga ibobotong kandidato. Ayon kay Dr. Ray, ilan sa 3 pangunahing dahilan sa pagpapalit ng kanilang napiling kandidato ay dahil sa sangkot sa korupsyon, nagsisinungaling at nasangkot sa eskandalo. Samantala, sa kasalukuyan naman, nananatili pa rin ang numero o walang nakikitang pagtaas sa mga kaso sa Pilipinas, ayon kay Okta Research Fellow Dr. Guido David. Anya, mananatiling mababa ang bilang ng mga kaso sa National Capital Region kapag walang lilitaw na bagong variant ng COVID-19 pagkatapos ng halalan. Sa ngayon, mababa sa 200 ang naitatalang kaso ng COVID-19 kada araw sa National Capital Region. Sa kabuuan, nananatili namang nasa low risk classification ng COVID-19 ang buong bansa, kabilang na ang National Capital Region. Yung projection natin, kung wala namang pagkalat or pagtaas ay kung wala tayong makitang pagtaas ng kaso, we're still seeing cases will remain low in NCR. Basta nag-iingat tayo. So it could still be at around mga ngayon we're averaging less than 100 or around 100 cases per day sa NCR. Pero syempre yun nga, kung magkaroon ng pagtaas, kasi may different scenarios tayong tinitingnan, kung magkaroon ng pagtaas ng kaso, we could be seeing up to 500 to 1,000 cases per day sa NCR. Pero sana naman syempre hindi mangyari yan. Sa Baguio, wala pa tayong nakikitang pagtaas sa Benguet. So far, may mga cases doon, hindi naman siya zero, pero mababa pa rin, still at very low risk ang Baguio, pero patuloy nating minomonitor yung mga areas niyan. Para sa Bombo Network News, Bombo Everly Rico nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Sa palitan po ng piso kontra sa ibang currencies, ayon po sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang US dollar sa ngayon katumbas 52 pesos 46 centavos, ang Singaporean dollar 38 pesos at 18 centavos, ang Hong Kong dollar 6 pesos at 68 centavos, ang euro 55 pesos at 74 centavos, habang ang Saudi Arabian rial 13 pesos at 98 centavos.
The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala dahil sa COVID-19 dito pa rin kinaharap ng buong mundo, samahan niyo po kami sa isang panalangin. Narito ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Evening Edition. Live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati. Kami ang inyong mga kasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Sa Radyo Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga Bacolod. #1